Sumatin po ang biyaya, habag, pagkapala, katotohanan, kapayapaan mula kay YAHWH. Sa magandang araw po sa bawat isa. Ang ating paksa sa araw na ito ay hinggil doon sa pagkain at pag-inom ng tinatawag niyang bunga ng ubas. Sa 26:26 ng Mateo. At samantalang sila nagsisikain ay dumampot si YAHWH siya ng tinapay at pinagpala at pinagputol-putol at ibinigay sa mga alagad at sinabi, kunin ninyo, kanin ninyo, ito ang aking katawan. At dumampot siya ng isang saro at nagpasalamat at ibinigay sa kanila na nagsasabi, magsiinom kayong lahat diyan, sapagkat ito ang aking dugo ng tipan na nabubuhos dahil sa marami sa ikapagpapatawad ng kasalanan. Ito po ang kanilang ginamit na basihan para gawin yung kanilang ritual na pagpuputol-putol ng tinapay at pag-inom nung katas ng ubas. Tatandaan po natin na itong Mateo ay isinulat ito para doon sa mga Israel lamang. Hindi ko naintindihan itong mga kahintilan na hindi naman ito para sa lahat. Yan. Makikita natin na yung ginagawa ngayon ng iba't ibang sekta, relihiyon, pananampalataya, simbahan, ay ginagawa na lang ritual. Kasi mayroong mas malalim pa ho rito eh. Pero mo, tinutulad mo lamang si Kristo, itinulad mo si Kristo doon sa isang tinapay. At yung ibang nga yung tinatawag na ostya. Tatandaan nyo na laging sinasabi niya na ang aking mga sinasalita sa inyo ay pawang espiritu. Sa laman, walang anumang pakinabang. Ang aking sinasalita sa inyo ay pawang espiritu at pawang buhay. Meron siyang ibig ipatanaw dito na spiritually. Ang naintindihan mo kasi nung nasa laman, yung panglaman, yung nakikita, yung physical bread. At sabi nga ho, kung physical bread ho yan, sabi ni Pablo, yun daw sa unang Korinto 15:50, sabi niya, sinasabi ko nga ito mga kapatid na ang laman at ang dugo ay hindi makapagmamana ng kaharian ng Diyos. Ni ang kasiraan ay magmamana ng walang kasiraan. In other words, they take something physical, bread, magically metamorphose it into something else physical, namely flesh. And think they had comprehended and achieved something spiritual. Parang ganun ho ang nangyari ho eh. Ibinigay sa atin ni Kristo yung salita. Christ gave us word symbol to show us higher spiritual teaching. Namely that eating bread which gives physical life is symbolic of eating the real bread of life from heaven. The spiritual flesh of YAHWH also being symbolic of something else which imparts spiritual life. Hindi ho yan literal, physical. O ang tinapay ng buhay. Siya ba talaga literal na tinapay? Hindi ho eh. Meron siyang sinasabi, symbolic of. Pansinin natin ho doon sa Juan 6. Nagsikain ng aming mga magulang ng mana sa ilang, gaya ng nasusulat, tinapay na galing sa langit, ang sa kanila'y kanyang itinakain. Sinabi nga sa kanila ni YAHWH ay katotohanan sinasabi ko sa inyo, hindi si Moises ang nagbigay sa inyo ng tinapay na galing sa langit, kundi ang aking Ama, ang nagbibigay sa inyo ng tunay na tinapay na galing sa langit. Sapagkat ang tinapay ng Diyos ay iyong bumababang mula sa langit at nagbibigay buhay sa sanlibutan. Yun yung something spiritual na hindi nakita nung
Sabi niya sa Juan 6:48, ako ang tinapay ng kabuhayan. Nagsikain ng inyong mga magulang ng mana sa ilang at sila'y nangamatay. Ito ang tinapay na bumabang galing sa langit upang ang tao makakain ay huwag mamatay. Ako ang tinapay na buhay na bumabang galing sa langit. Kung ang sino man ay kumain ng tinapay na ito, siya ay mabubuhay magpakailanman. Oo. At ang tinapay na aking ibigay ay ang aking laman, siya ay kabubuhay ng sanlibutan. Ang mga Hudyo ngayon na nagtatalo, na nagsasabi, paano maipapakain sa atin ang taong ito ang kanyang laman? Sinabi nga sa kanila ni YAHWAH ay katotohanan sinasabi ko sa inyo, maliban ng inyong kanin ang laman ng anak ng tao at inumin ang kanyang dugo, wala kayong buhay sa inyong sarili. Ang kumakain ng aking laman at umiinom ng aking dugo ay may buhay na walang hanggan at siya aking ibabangon sa huling araw. Sapagkat ang aking laman ay tunay na pagkain at ang aking dugo ay tunay na inumin. Kung paanong sinugo ako ng amang buhay at ako'y nabubuhay dahil sa Ama, gayon din naman ang kumakain sa akin, siya na may mabubuhay dahil sa akin. Ito ang tinapay na bumabang galing sa langit, hindi gaya ng mga magulang na nagsikain. At nangamatay, ang kumakain ng tinapay na ito ay mabubuhay magpakailanman. Diba, merong sinasabi siyang spiritual, hindi ho literal. Kaya nga yung ginagawa ho nung marami na every Sunday, every first day of the month, or every year, na pagkain ng tinapay at pag-inom ng katas ng ubas, ay ginawa ninyong ritual. So ito po ay walang saysay. Ngayon kung ililiteral po niyo ito, para din kayo yung mga Hudyo. Ano man sabi ng mga Hudyo? Paanong maipakakain sa atin ang taong ito ang kanyang laman? Ayan. Katulad na rin kayo ng mga Hudyo na nakatingin doon sa panglaman. So dapat hindi na dapat mangyari, hindi na dapat ganapin. Kumbaga nangyari na yan, na nabuhos na yung kanyang dugo. Kasi hindi pa naman nangyayari ho dito yung kanyang pagkakapako, kaya sinasabi niya yan. Ano sabi niya? Sapagkat ang aking laman ay tunay na pagkain at ang aking dugo ay tunay na inumin. So anong gagawin mo? Literal, nakakain ka ng tinapay at literal na iinom ka? Hindi ho Dapat si Kristo ang pasayo. Gawin niya ito dun sa kanyang mga alagad. 2,000 taon na nakakaraan. Ngayon, hindi mo naman po pwedeng gamitin yung sinasabi ni Pablo doon sa unang Korinto 11. Sapagkat doon, hindi naman sila literally ginaganap. May sinasabi siya na ibinigay ng Panginoon. Pero hindi ibig sabihin, ginanap nila literally. So, pag binalikan ho natin yung sinasabi niya, una, tatandaan natin, yan ho ay para doon sa mga Israel. Bakit ko nasabing Israel? Di ba may sinasabi siya na hindi ako sinugo? Tinan nyo dito sa isang talata. At miski ho doon sa huling talata ng Mateo Ito 10:5. Ang 12 ito sinugo ni YAHWAH at sila'y pinagbilinan na sinasabi, huwag kayong magsitungo sa alinmang daan ng mga hintil, at huwag kayong magsipasok sa alinmang bayan mga taga-Samaria, kundi bagkus magsiparaon kayo sa mga tupang nangawaglit sa bahay ni Israel. Bakit nakikisali ka doon sa hindi ka naman dapat kasali? So, walang saysay, walang kabuluhan ang ginagawa ninyong pagpuputol-putol ng tinapay. Anumang araw yan, anumang panahon yan, walang saysay po yan. Tama nga ang pagkakahula sa inyo ni Isaias. Ayan o. 7. Kayo mga mapagpaimbabaw, mabuti ang pagkahula sa inyo ni Isaias na nagsasabi, ang bayang ito'y ginagalang ako ng kanilang mga labi, datapot ang alam puso ay malayo sa akin, datapot walang kabuluhan ang pagsamba nila sa akin na nagtuturo ng kanilang pinakaaral ang mga utos ng mga tao.
Walang saysay ho yan, na kahit na yan naganapin nyo every Sunday, walang saysay, walang kabuluhan, wala. Ano? Hindi ho yan literal, kundi spiritual. Ano? So muli po, maraming pong salamat. Sumatin po ang biyaya, awa, habag, kapala mula kay Yahawah. Isang magandang araw po sa bawat isa.